Another day, another vlog. Upo! Papasok na naman sa trabaho ang makisalapi. Dahil hindi mabubuhay kung hindi rin magtrabaho ang tao. Upo! Naglalakad kaya nakiti pagato highway. Nakasakay na nga nakit dida, nganti palugsong na damakit din para po pumasok na trabaho. Magbabayad na nga nakit dida. Shoutout kan kuya driver, nga buutan. I-flex ko ngayon it panahon, naguuran ngayon. Nagbubukas ngayon kamit dida. Nagpipinakupay-upay lakit dida. Kay feeling artista naman kuno Upo. Gipinatag huminahit panahon. Pero magmamariyo uninahit adlawoy. Suga-suga na naman hit imperno. Nag-abre na ngayon kami dida ng tindahan. Upo. Asya po hindi na itamon tindahan. Manuopi ngayon nakit mga ceiling fan. Para naman lang magkagawas itong mga sama nga mga hangin. Pinanuupin ko ngayon iti dahit iba nga mga ceiling fan. Para naman lang maging matagham. Mahangin na malitawon mga customer. Upo. Bukas na ulit ang aming tindahan. 7 to 8 po ang aming open time. Asa nga hindi nihit amon murumuro. Wala pa mga customer. Kay kaabri pala nam. Upo. Kung umagi man in video haem. Ayaw naman hit pagre-recommend, pagkukomment yun, pag-share. Makaarawod kasi haimo. Nagpipinakaupay-upay ngayon akit dida. Kay karay ko pero nakikita ta kayo mo hit camera. Para naman lakam sumiring nga giuhusay Upo. Baga-baga didayhin sa piyuhan ita kahimo. Ngan sugan wara balubak-lubak. Bagad-bagad hin kapaya. Asya nga hindi ni hit area hit mga diaper, mga panhampol po hit mga potek. Upo. Asya na nga hindi na nagpipinakaupay-upay na damaa. Para po magpinakaupay-upay. Kaluoy na galay niyo nga content creator. Nga diri pa nga ni sikat na laos na. Upo. Pasensya hila pa niyo it babae. Kay diri kuntain maupay. Nagsasan nag-urog la ini hit pinakaupay-upay. Hanggang dito na lang po mga guys. Follow for more content. Bye-bye.